Yan pong drone na yan na nakikita po natin, no? 500 pesos sa presyo. Working po yan na magagamit po ninyo. Lobat lang po yung kanyang sa remote, no? Pwede naman po natin i-charge yan sa halagang 500 pesos na drone. Magkano ang presyo? 1,200. 1,200 pesos, no? Tsaka meron siyang Ironman. Ayan. Sa Ironman mo, 500 pesos. So, ito po yung sinasabi niya sa akin na binibenta niya na 2014 Yamaha FZ16 155cc, no? So, kontakin nyo lang po siya dito. Ayan. Yan po yung mga latagan niya po dito. Magkano yung Boss Danny? Yung ganyan yung pang-ihawan. Ano? 250? 250. Wala kayo stainless niyan? Alam, ganyan lang siya. Ganyan lang mga napapakya lang. Boss Danny, yung hinahanap ko sa'yo, parang hindi ko na nakita dito. Ano? Yung gas tube na... Wala eh. Yung glass. Wala tayong dating kasing ganun eh. Walang maibagsak sa'yo? Wala naman yun. Eh, mga rice cooker mo na yan. Magkano nga pre? Wagsak sa atin ngayon, mga restaurant. Magkano? 750, ito dito magkayon, 850. Ay, malaki. 1.8. 2.2, ano, 950. Yung 2.2 po, no, 950. 1.5. Ito, 1.2. 1.5. Ayun, yung mga presyo, no? Magagalibo yun. Mga nakalakbay. Ito, 1.2. 1.2. 1,000. 1,000. 1,000. 1.2. 1.5. Ayun, ang ganda, oh. 1.5. Ano yan? Original namin yan. Ayun, oh, original po yan. Kahit second hand, original po yan. Ito, original ito. Michael Kors. Tapos sa linya na to, Boss Eric, ito. Ito, magkano yung mga presyo nito? 2.8. 2.8. 3.5. 3.5. 3.5. Ito, ang ganda, oh. 6.5. 5. 4.5. Yun, yung mga presyo natin, no? 3.5. Ayun, yung mga latag ni Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat dito sa Carmen Planas, Burautan, kung saan ay maraming latagan na inyong mabibili, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So sa sitwasyon po natin ngayon dito, no, napakaraming tao na dumayo dito sa may Carmen Planas, no. So alamin natin ang kanilang mga latagan na mga bago at mabibili niyo po sa mga murang halaga. So tara, let's go. Bluetooth. So dito marami kayong mabibili mga Bluetooth speaker na mga second hand, no? Tapos mga laruan din po na maliliit. Ang ganda, oh. Magkano sa ganito mo? 500? Ito, 500 lang po binibenta rito. May kasama na rin pong remote sa halagang 500 pesos. So, murang-mura po, no? Tapos ang mga switch, no, ng mga motor natin dito, yan. Yan po yung mga latagan dito. Alright. Yan pong drone na yan na nakikita po natin, no? 500 pesos sa presyo. Working po yan na magagamit po ninyo. Lobat lang po yung kanyang sa remote, no? Pwede naman po natin i-charge yan sa halagang 500 pesos na drone.
Boss, good morning. Pwede mamalaman tong Voltes 5 mo? Magkano ang presyo? 1,200. 1,200 pesos, no? Tsaka meron siyang Ironman. Ayan. Sa Ironman mo, 500 pesos. So, wala kang ibang mga latag. Ito lang, no? Tsaka yung mga Bluetooth speaker mo. Tapos yung mga relo mo, magkano? Iyon, may 400, may 200. Iba-iba po ang mga presyo ng kanya, mga bentahan po dito ng relo, no? Ayan, 500. 1,2 ang Voltes 5 na ulo. Boss, maraming salamat ha. Baka makaperate ako, may tugtog eh. Thank you. Alright, mga antigo na nakikita po natin dito sa mga burautan, no? Yan po yung mga latagan po nila dito. Ito madalas natin ito makikita talaga, no? Yan po yung mga botelya na binebenta po nila. Tapos may mga laruan, no? Mga relo. Alright, so may mga vendor din po talaga dito na hindi po nagbibigay ng update dahil ayaw po nilang malaman ang kanilang mga presyo na binibigay sa mga customer. So mga Antigo at mga Japanese na mga latagan dito. So hindi naman natin mapipilit yung ating mga vendor kung hindi naman nila ibigay ang o pagpapaunlak sa mga nagbablog po dito, no? May ugali po talaga tayo na ganun din po yung mga pagpasensya na lang po natin kasi alam naman natin ang kanilang mga sitwasyon. Kaya hindi po nila ibinibigay ang kanilang mga presyo dito sa Carmen Planas Burautan. So yan po yung mga latag nila, no? Mga mayroong electric stove, no? So napakarami mga latag nila dito na mga binebenta. Latagan na sobrang dami sa Carmen Planas Burautan, no? Dati na-vlog na po natin dito yung mga nagbebenta ng mga rice cooker at mga gas tank, no? Ngayon medyo wala tayong makita na binebenta. Tapos may mga Astron, no? Na second hand na nilang binebenta rito, no? Naka-glass na po yung pinaka-ibabaw niya. Yan po ay pipili lang po kayo 20-20. Kahit anong klase po dyan, 20 pesos po ninyong mabibili. 20-20, may pentel pen, kung ano-ano pa makikita nyo, may kutsara, may sandok, meron mga kutsilyo at mga distillador. Sa halagang 20 pesos ay makakapili na kayo. At mga plastic tabo na pansalok ng tubig. At pwede na rin kayong maligo, no? 20-20, sa halagang 20 pesos ay meron ka nang mabibili. Alright, dito tayo kay Boss Arnold. So shout out sa'yo, Lodi. Malamang ko, nauwi mo na yan. Oh. Nauwi ko, binilig. Boss, good morning sa'yo. Shout out. So, nakuha na ni Tam doon sa isa. Yun nga, nakita ko nga eh. So, Pinantay ka niya dahil manghiram doon siya ng pera. so shout out sa'yo, Boss Tardons TV, no? So yung isang box na binebenta po dito, top box ay nabili po sa 2,500. Ayun, 2,500 na nakuha. Ayun. Binigay ko sa kanya 2,500. Ayun, binili niya na po, no? So, mga description po ng mga speaker po dito sa halagang 3,700 pesos. At ang kanya mga sapatos na Adidas, magkano naman po? 900 lang yan, 900. Ayun bago. Brand new, no? 900 pesos po. Mid-in, di ba sir? So, ito po yung sinasabi niya sa akin na binibenta niya na 2014 Yamaha FZ16 155cc, no? So, kontakin nyo lang po siya dito. Ayan.
So, yung mga latag niya po ay mga nabili na po dito sa Carmen Planas, Burautan. Boss, maraming salamat ha. Thank you. Ikot muna ako. Oo. Mga masiba sa aso. Ano kasi mga taga-Pampanga. Busit ako yung nag-alaga ako eh. Pag wala na siya makain, Kami na lang magbigay sa akin. Bicycle, no? Ito, oh, binibenta po 6,000 for sale. 6,000 po ang binibenta, no? So, may mga binibenta rin po dito mga bisikleta, no? Sa halagang 6,500, 6K. Yan po yung mga presyo ng kanilang bentahan dito sa Carmen Planas, Burautan. So, sa mga naghahanap po ng mga tools, ayan. So dito ay marami kayong mabibili at mapagpipilian sa mga murang halaga. Ayan. Tapos sa mga paninda ni Boss Danny. Yan po yung kanya mga latag ng rice cooker, ng mga appliances po dito na mabibili po ninyo. Pwede kayo pumili. May mga Bluetooth speaker, may mga ihawan. Boss Danny, shout out ha, Boss Danny. Yan, may mga electric stove, no? Yan po yung mga latagan niya po dito. Magkano yung Boss Danny? Yung ganyan yung pang-ihawan. Ano? 250? 250. Wala kayo stainless niyan. Ayun, ganyan lang siya. Ganyan lang mga napapakyan lang. Boss Danny, yung hinahanap ko sa'yo, parang hindi ko na nakita dito. Ano? Yung gas tube na... Oo, wala eh. Yung glass. Oo, wala tayong dating-dating ganun eh. Walang maibagsak sa'yo. Ano, wala naman Eh, yun. mga rice cooker mo na yan. Magkano Ano nga nga pre? bumagsak sa atin ngayon? Mga restaurant? Magkano? 750, ito dito magayon, 850, Ay, malaki. 1.8, 2.2, ano, 950. Yung 2.2 po, no, 950. Tapos yung Bluetooth speaker mo, magkano? Andyan yan, Ito. 550 na like yan, Magkano? 550. 550 yung Bluetooth speaker. So, kung maghahanap kayo ng mga gusto nyo po mga appliances dito sa Carmen Planas, Burautan, puntahan nyo na po dito si Boss Danny. At makikita nyo naman po sa vlog ko at siya po yung mga may tinda rito, no? Ayan, 250 yan. Ayan si Boss Danny. Ayan, si Boss Danny na makikita nyo po sa Carmen Planas, Burautan. Boss Danny, salamat ha. Thank you. Thank you. So sa mga relo naman tayo, no? Sa mga sapatos, may mga relo po, no? Para kami tayong bata. Bakit yan naman sa... Good morning. Wala si Boss Eric. Sa loob. So ito po yung natagan ni Boss Eric at ni Mang Boy Kaskas na mga relo sa Carmen Planas, Burautan. Tapos ito naman po yung relo ni Boss Dodong Bohol. Ayan. So sa mga presyo nito, Boss Dodong, Hindi pare-parehas presyo niya. ayun, hindi pare-parehas ang mga presyohan ng kanyang relo, no? So sa ganito, Boss Dodong, magkano? Ayan. Ayan, 1-2 na lang. 1, 2. Ito, Yan, 1.5. So yung mga 700 natin, ha? Dito, halo-halo. halo-halo yung mga presyo, no, ng kanyang relo. Iwa-iwalay po yung mga presyohan, no? Tulad nito. Kaya pa magkano yan? Lugor, 1.5. 1.5. Ito, 1.2. 1.5. Ayun, yung mga presyo, no? So, Ito, 1.2. 1, 2.
1,000. 1,000. 1,2. 1.5. Ayan, ang ganda oh. 1,500. Ano yan? Original na ano yan. Ayan oh, original po yan. Kahit second hand, original po yan. Ito, original ito. Mm. Michael Kors. Ito, 1.5. Ito, 1.2. 1,200. 800. Yun, 800 to. So, na ano po natin na ang mga presyohan ni Boss Dodong Bohol Ito pa. dito sa Carmen Planas, no? Ito, 800. Yun. Benz. Richard Benz. Gomez. Oh. Yun. 700. 700. 500. 700. 700. 700. Ito, 700. 700 pa rin. 600. Yun, ang mga presyo, no? 500. 800. Yun. Ito, 500. So, yun ang ating mga presyo ng kanyang mga Ito relo. naman yung mga pambabae. Pambabae, Tag 500 lang. tagpa 500. Solid, no? Ang mga latag ni Boss Dodong dito sa Carmen Planas, Burautan ng kanyang mga relo. At magaganda ang kanyang mga presyo. Talagang makakapili kayo. Ano lang, pang budget lang. Pang budget meal Ayan. na Pang presyohan budget ni yan, Boss presyo. Dodong, no? Hindi yung taas. Yung taas agad ang presyo, no? Tapos kung magpapabawas kayo ng relo, yung mga bracelet, dito po, ayan. Kay Boy, bawas. Ayan, yan po Pwede dagdag, yung pwede nagbabawas bawas. po ng ating mga relo dito ng mga bracelet. Boss Dodong, maraming salamat. Ito daw kay So, nandito tayo sa mga relo ni Boss Eric at Mang Boy Kaskas. No? So, may bago. Magkano presyo niya, Boss Eric? Yan, yan. Ha? 1.8. 1,800. 1,800 pesos, no? Yan po yung presyo. So, ito bago to sa mata ko. Ito, Boss Eric, magkano to? Invicta? 4.5. 4,500. Ito ay 4,500 din ito. 4.5 din. Yo, yan po yung mga Yung Rolex, Invicta, no? 5.5. Ang Rolex po natin, 5,500 pesos. Tapos sa linya na to, Boss Eric, ito. Ito, magkano yung mga presyo nito? 2.8. 2,800. 2.8. 2.8. 2.3.5. 3,500. 3,000. Hmm. 3.5. Kasi ang ganda, oh. 6.5. 5. 4.5. Yun, yung mga presyo natin, no? 3.5. Yun, yung mga latag ni Boss Eric dito sa Carmen Planas ay solido at magaganda ang kanyang mga latag na relo. Kagaya na lang po ng Invicta na itinuro niya sa akin, no? Yan po ay nagkakahalaga ng 4,500. At may sikreto po yan sa gilid. Ayan po. Yan po yung sikreto, no? May oras din po sa gilid. Tsaka itong mga ganitong klase ng relo, mabili rin po sa kanya to. Minsan na pumunta ako dito ay napakadalang, no? Pero ngayon meron na siyang dalawang latag na Invicta. Sa halagang 4,500 ang presyo. Dito, Boss Eric, magkano naman to? 1.8. 1.8. 2.5. 6.5. 1.2. 3.5. 2.5. 1.3. 3.5. 1,000. 1,000. 1.8. 1,000. 1,000. Ayun, yun po yung pinakamababa na presyo, no, ng kanyang mga bentahan ng relo. So, Boss Eric, maraming salamat ha. Thank you sa pagpapaunlak kay Boss Lando Explorer. Thank you, Boss Lando. may araw. So, shout out, Boss Eric. Shoutout sa mga subscriber ni Boss Lando Boss Lando Explorer, no? Flores. Yun. Shout out kay Mang Boy Kaskas. Kapag pupunta ako dito, talagang hindi ko na maabutan si Mang Boy kasi maaga Maaga lagi yung kasi nakapwesto. Maaga yung- Boss Eric, thank you po. Salamat. thank you, thank you. Salamat. Boss, good morning. Pwede ba malaman ng presyo? Okay, yun. Pinayagan tayo alamin ang kanyang mga presyo ng relo, no? Sa ganito magkano? Ito, 1.5. 1,500. Sa ganito po, Ito, narin 1,000. 1,000. Sa mga babae naghanap ng kulay pink na relo, ito po magkano? 400 na lang bigay Ito, tagpo 400, mga bigayan po, no? Mga pambabae. Ito po, magkano tong bench nyo na Ito 700 na lang. 700 pesos na presyo, no? Yan po yung mga latag. Yung, ano to, G-Shock, magkano po yung G-Shock? China lang po ito.
400 lang po yun. 400 pesos. Yan po yung mga presyohan ng kanyang relo, no? Magaganda at solido rin ang mga latag niyang relo dito sa Carmen Planas, Burautan. Boss, maraming salamat. Thank you po. Salamat. Boss Lando Explorer. 400 sir. 400.